Wow, men wulian tu Pwuhng ko cendet kay sakeu, tengah tahu dekat yang we pakonan Pohnpei, nan wuya kupur toror karya sak payuat, nan wasan wuya kupur dan memotin Legislature, pay labalap kolonya Pohnpei. Ranwat niara April riya sakeu, paran kauner riya kutriya sakwono. Ranwat wuya ran kasilisak limawan wuya kupur toror wat. Kailan kad kakat la motor tebang ketian an dolo wiman pakita ben mon paronet karan ulian tayo ya dolo untuk ngata biar turun rango. Kalangan One Baronet Car, Honorable Senator Khan, saya kakak kadlan sa pumatay uyap board o itahan po na sa Chief Clerk. Senator Absen Abram, Senator Kiko Abis Jr., Senator Takasui, Hey. Senator Ricky Carl, Hey, mine. Senator Pohnpei A. Edgar, Mine. Senator Wilfred H. Edmund, Senator Bill E. Edward, Senator Stevie J. Edwin, Senator Pecherigo L. Irons, Amen. Senator Aurelio P. Joab, Senator Alfredson Latorre, Patumat man. Senator Jenny L. Le Pen, Senator Edgar W. Liganet, Senator Sandy Tesfuoli, Amen. Senator Benjamin H. Ludwig, Senator Makari Nickel, Senator Sheldon C. Knapp, Amen. Senator Norbert A. Perez, Amen. Senator Dionisio E. Simon, Hey. Senator Nicola I. Simina, Amen. Senator Francisco Simram, 9 Speaker. Hey, Quorum, Mr. Speaker. kalangan chancel magtay sa man ke korum saya kadlan sa pumatay uyap board. Pamawag may grobing kakulian tayo ya sa pumatay sa karasan Pwuhng, meron sa karan mistik ko Pwuhng lab sa kuburan nilab, sa karan kaibuni o wawlap sa kuburan raksoko, wawlap sa kuburan shoko, wawal ko sa bulmar likan ko, nanalang ko, nakaniyay ko. Wawal toror, wawal nabalap kay Dibarian Tiyak, Momotso Government, National, State, Local, wawal ko kapinan Pohnpei, Honorable Joseph Karyaon Kabina, Honorable Mobuk, wawal ko siyang kapong labalap, Honorable Nelson Joseph, o yung amoy siyang kapungan parot. Wasaksit itungal wow, o Floor Leader Latorre, Honorable Senator Kan Faros, langalang Samoro, Aloysia Seriso, sumasa ka no, langalang uwe kasambal mo yawuliatan, aramas kan Calaruot, men Pohnpei Kan Faros, ngayang patensyan ng chamber ng kalal, matlikod kalal. Rakat o kaleo pa na ng uyap purwad, so ibaan po na siya sa pulmatay Floor Leader Latorre, pagkakalway ka ng uyap purwad. Kalangan ko po ang speaker mo na iban patulay tunggal sakar misik kayo bang purakan korus. Speaker kung kucing kupuray tunggal Pwuhng kay Bani Mele lang patong sabol mo misan sa lernin lang bang puranral. Unsa buko so kulikont ko nanalong ko ng kanyay ko sabol mar Katie
kosompalakan koros ng balian tiyak ng long loiso seriso loiso long anuay kosompalakan koros mere bilmen patong kamu won ki sabul marail kito kosompalakan koros ng balian momotso wasak set main speaker tungolong ko wow bang promi won ki honorable senator kang koros mere bilmen won ki kapinan win Pohnpei honorable Joseph honorable Mofi karatungol cabinet kang koros tangkam tanek segati Ilman patong kamu won ki songkobong labalap Nelson Joseph yung associate church kan koros ray tungol cabinet kan koros pa malong kobong ilman patong kamu mel won ki ray labalap kan koros pa national government lilwong local government kan koros kuligi wawat wang men Pohnpei koros mepatpato Pohnpei o bilmasligam Pohnpei ilman won ki sabon may stapan mepatong speaker man Patuan eu kamagut tailang ka kabantela patapan journal ton uya ko purun murun rangot. Chance na mo kamagit na niya pwede kamagit na niya karyaman pe sa mamatay wata laltan journal kang kapandalar kamu floor leader lator. Lang nang promise speaker man sakuro ko burmaon niya tailang ka krop sa mamatay kalantar o katiyan bo na item ng issue o waluan song kaptulong kamumatakan. Chance na mo kamagit ng floor leader tayong katiyan ng issue o walu ko kaya miya utban kamagit work tayo kasi ko ng issue o walu ang song katilong kamutan ko sunetkan o resolution kan. Makoros sabulman kira sumaw ay bang leo po na sa sabulman tayo floor leader lang speaker tungol wow sa palon tutuwa to bang prakan speaker man sakuro ko burmaon niya tailang ka krop sa mamatay kalantar o katiyan bo na item ng baysok tayo ipil kalantar. Chance na mga kamagit pwede miya utban kamagit work tayo kapsatiyar po nempe isip tayo yung pil calendar o ipan po na sa sabulman tayo plus Legislature Bill number Bapti by Secretarial Language of Pwuhng Bill for an Act amending Stela number 11-77-95 the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2026 and for other purposes only Korea working sa Pwuhng. Tayong kakatiyan ng masin na kamutan ko sa network may prayer po po na sa Chairman and Moni, Chairman Carl. Kailangan na Mr. Speaker. Nanibahan dati sa makamagid Moni ang siguro po yung patiyan sa umasin ng kosong. Siguro yung kapin kayo gunawa mo sa tiyan nila. Ay sinagwala pa ang sinong na Mr. Speaker. Huwag ko meron law leader ay sinagwala pa ang sinong sinagwala mo ito na mag-backfield ng sigar. Yung permiso nasa Pwuhng yung karagawin na napasagwala. Kaya may naiti sinagwala melel bang ko yan sa magkagaya na ito sinagwala. May Mr. Speaker ni Wow karagawin ipata sa mga kamitin mo niyo kamagit na buwat yung kakuya ko tulgi ang Korea wakil sa kadang watawat ng matangos na nagsago pa ito Korea o nangyari sa kanya. Kaya man Chance lang mga kamagit na kaway dan Chairman karos mo itong kamagit to masaniyay Pwuhng masaniso pwede kamagit na paitak kaya rangkat yan ang masin na ito may purain po na si mga Chairman. May Mr. Speaker dito kamal na pinaso. Pagpagsaan Chairman dahil kamal na pinaso kaya kamal na pinaso dahil
Niwaw, men patrol, Thailand Chapali, supplementary Uyakupur, Osansal, Mamono Tai Combaltic, Tai Katkat, Nan Masan Ben Kamutan, Kosunet Pap, Pai Sakriao, the Benyari Sakuno, Wipan, Tor Parentato, Chairman and Finance. Kailangan may Mr. Speaker, ito pero tumatang kaya sa umaway, tagar sa balbang, kuburo mo yung bang kuburo ka. May Mr. Speaker, wagi kawid mo mamiya, kang itong Chairman mo, Chairman Pahrek, na madal yung kambal, ananan, kainan lan, kawid na patunang ko sa nagwad, kung kamagatin mo ni maban miya, ang abol bentong tatok, ang kimpurala o tabtak chobew, tabdan itiyan mo ni magmagdiyan. Pati ang miya floor amendment kay committee men, yung alanggi ang sumawo, kabatayang tatawad Pwuhng floor amendment pukaw sa kunsagla ay men nawaw karagarak may Mr. Speaker kasi pan kupura mo yung pang kupuran kadkadwad kailan ka kapandela masin pen kamadang ko sa nadwad ang karya o kunsagla madawad nasa matay section and lakap kalangan may Mr. Speaker o karya man Sansal magkamagat yung miyaya sa Chairman Coral, Karos Mautong Kamagito, Masaniyay, Pwuhng, Masanisyo, Kamagit Paitar, o Sabulmatay, Kakamamatan ko sunod pa, Pipay sa Kriyaw, Labinyari sa Kwano, Kapantalarong, Sabulmatay sa sunod lakap. Miyad kamutaan ko sunod pa ang Bill Calendar, Raymond po sa Chief Clerk. Legislature Bill number V6AH Daily Live Pwuhng Bill for an Act amending Section 8-202.20 of Chapter 8 of Title 46 Pohnpei Code pertaining to dredging and landfill in Town Nanguch, Kinakap Matulanim and for other purposes. Uniwatokat kayo. Kaya nagkakatiyan ang national ban kamutaan ko sa network, kaya bang po na sa floor leader, Lador. Alangan ng promise speaker ay tungal mo sa parang kutuwad na pang katuwad. Speaker man, sa kara kupurmaw miya, kaya nagkakatiyan masa ni kamutaan ko sa network, tayo sa tayo, labing nariso, kuno, usap alman kita. karya man Saan siya lang mga kamagat sa floor leader, Karos Mautong Kamaguto, masa ni Yay, Pwuhng, masa ni Show, Pwuhng kamagat ya po itak, kaya bang katiyan ang national ban kamutaan ko sa network, may kukuruyan po na sa mga introducer, Senator Pahrek. Kailangan doon sa speaker. Dengan itu kawin. Year motion dan masa ni keluar. One way air. Kailangan bahan paruan. Kata delegation way macam ni. Dan data itu alat keluar sampai keluar. KAPWARESOU orang Malwood anan dan begitu kelam saya. Oh, itu ang sagratan katong wow. Kuburan sama sa kuburan nagalap. On como speaker, on di floor, on di lang loud and non-waken, on create members for us. Kalau on di rail ganda yang misail, on what nan kalari. Mr. Speaker, honorable members kan human kabinti kamanamanlan kamutaan ko sa net designate wasaksit and we are wasan horror dan we material anwat bomay pamata sab di pages file at never sa guno agreng protocol gramail di top ya year o ilangin tatawag and then lang lesson lang Fishpok kanto mamili. Pertama para na kita kelawat, angkat kabatayang si Indonesia, angkat seketi minasan lang, angkat mawang dan kaitkan dengan sulung alangal kanto ni. Yaralap speaker nagburmaw at mamotot paniya
Aiman Barawan Taki, Kamitian Pwuhng, Visit Wasaksit, Rangak, Sekotong Gitai, Patok no Yawir, o Anan ni. Ito bangkak ada punya Anan Shote, Paranan Kamatawat, Irailkan na Wasaksit Pangan. Aimet Yoralap, Sakin wow kara-kara more than katin sawan kita o matawat kayo. Ito lang kampi na assign kampi land. Paranggap kita marayta tao ko report ko. Yan so matang mabantak ko. Kailangan speaker. Mawar Senator Perez, hemen po na si mga floor leader, Latore. Kailangan ng from speaker ay tungal wow sa balin tutuwa sa bank from katuwat. Nilil Pwuhng kaya tungal Chairman Mao, Chairman Chayang Perez. Ikapung ki mahasan pan kamuatang ko sinat pa po tayo sak tayo may essential so kasi tuwa na ulap na Chairman Perez. Mahasan niya. Tungal sinron kalalapak cikit-cikit kayo. May tungal kataman Pwuhng. Untuk bentuk patulong patungan uyasong papan Chairman Inland. Rengoy, Chairman Perez, Vice Chairman Simon, Vice Chairman patungan sabung git mo patungan sa pisit kayo. Iman tungalong dito kalalapak ma sa pisit kayo tutok kayo mo patulong niya tatok mo uyawulang wasaw tay apa me loyong kaptulong Korea bakut tok dan kak Korea isang tamin niya. O yun man tungalan ki kalalabang kawit miya mapuni riyong wasak set me kupraray suto sa namaw yung kami rin mananwing gidi miya wasak matatagot sangun tatagot to kapoltaro apil kapingata pa na yun rin man tungalan gidi kalalabang miya ralap Kansala mo, floor leader, Chairman Perez, kumagak tawag. Kailangan kapunggi. Dan kayo na mo yung sa kalaba ko kapunggi. So, leader yang side visit ng uyawi. O, kancan ng report natin sa malar. Jadi peniniwat, ito wasak sitaray, paranti. Sa dago da van uyawi. Dahil uyata, uyaban mau. Bumi yung kasamo. Kami man baruan ini baruan sa karpitan. Dahil ban kapali pas first reading ranwat ay tungal pagpago. Kaya kapali kiran kayo naman niyan suot. Kamitian kak itulaw kurente ko sa. Kaya kabatay ng robot. Kaya Kadkadaur chapta. Kaya robot ito. Tama rin tiyarata. Kunang piluatan kak kapol keso. Ay ini kak paruan sabun kaya paruan cek tetaw kuya wir. So tawot nanti ite permit di mamau tu ite ratak togi naurun permit to kaya ban itu dan son barel. Kita kelawat dan kak kuya yang sumatang tu permit to expire kamanaman laut kuya. Ingat tiga paruan maya balik kurang ini. Kailangan Senator Perez, mawar po na si mga Chairman Carl. Kailangan may Mr. Speaker. Ito nga wow sa bal bangko puro mo yung bangko pulakan. Ito nga sekarang Pwuhng ito nga Chairman mga Pwuhng kamu wato tao ko. Pwuhng kita tasap. Yung saya rata. Kasantin penini Pwuhng anong kasampal tatangkan magdaya kinapali saya rada sa yung Pwuhng sa matay rule may tatagdayan kag apali sa mga tatawad na watawat kayo o kagultong kami pimantayan utut po ng information sang sa lab ko diyan na watawat kayo. Tariman bago tayo kapantala watawat kayo. Karoon ang uyaw man. Ang isa nakitala ko lang mo. Tatabukan nung kasampal ko. Kaya lang sa tumangi sa amin magmagit ang tailaman apali watawat kayo.
Ikuti targi ada enggak kedir na wat ke yurangon man speaker. Men kailan na bali tu tahu pukat. Agis kanini sang ranwat designation interesting site choto kamarang. Upat patu nan kami jinten ko bogi tamet parata. Kau itu nabis merata wana nga puina nudi lelni mesanga to sa duti ari. And we are tatak kanini and takin puro. Inanta kita yaraman kaya kadiya na wat kayo. Tatawad lawin siya kaya lapkat lamot ay. Kalangan may Mr. Speaker. Ikut kuman mas juga. Kaya kat nan masa na ben kamutan ko siya pagkapay siya payo laban niya rin sa kono kaya pan komal laban siya.
Potential no mona tay komalti tay kat nan masanadan kamutan ko sinet pap to pai sak payo le benya ri sak wono o sang ni we open magtay sa bulmanki na pwede delegation ay sa open nan kapitulungan kamutan ko sinet what speaker pan rule makamutan ko sinet pap to pai sak payo le benya ri sak wono pan kapantala ong lakap pwede delegation and materani mantak open o kaway to tama pan uyawi ong kamutan ko sinet what moving forward. Point of privilege, Speaker. Kailangan Point. kamgubura niya kamutang ko sinet pantil calendar masote ay pan po na siya Senator Artui. Kailangan ng kompromi, Mr. Speaker. Imin pa siya sa bulungan sa karatang kay Bonnie Wow, masyang nilang. Melel, wan kong komunan maluwat, melel, wan kong floor leader, o real honorable members kan karos, o karos na baby yan, child mention kaprawat. Mr. Speaker, imin pa siya pata, melel kit delegation in Sokets ka, no, kasamo, olon way man, pa siya ang child. Sullivan Sapon, Mr. Berman. All minutes, Sansal Mebeluya, Uliapan Way, Pwuhng Congress, Hanso Kisamalaro. O Mebel Pacho mo, ibambil tatacha, Nelel Colonia, Boyagi, Sansal no, Pilolan Sokesman, Mebel Pacho, Lolon Way, Vice Speaker on Colonia Town, Mebel Katunkanot, Kisang Nampuchak Ganiap, so Makan, Solugunuputan lang, Rimin. Kita ilang kachkiyang ra, labalaan lopolopon. Kailangan Senator Artui pwede yung mulihan tayo Privilege, na siya Speaker. o kasampal riyaman na niya. Kamuy, Senator Carl. Kailangan may Mr. Speaker. Ito nga luwa sa pal, bang kupura mo yun, bang kupura kang karos. Kung kupura, iman mo yun, itong kapang ko sa mo leadership. Kupura mo sa insal, ang kapantalang kamutang ko sa net. Pagi amendment din ko sa din stretching yung magamanaman taro ang nanguin matin mo kamandang ko sa nataw ko pa isa tayo lumiyaray sa kanya itabang ko puro mo induan essential delegation na nane open porque a bit sharp a bit banana a bit wasagay me sabon way ba kun porque a bit paliyasok. Riyan kinapol kanini. Kahit yan tatawagin wiyat kayo. Tatawagin kasaneti tambang mawang kausan. Tambang mawang benini. O niyagan pwede kung wiyala. Kaya tambayan way. Riman pa kupang pura child. Sangan tatawag and dagan puror. And kinutanapal kanini. Pwede irapensap niya kahit ni right siya magkantag-tag yararan ng biyawi na sangan tatawad pangkin sa irata Israel kan may pronir yung wasabugat tatawad pilkin sa irata manumao amaniya sa tagun mao awutanagan puroto og tayo pangkin po kopi minduan kasalatan tungal floor leader mau child yang usang wat ang tatawag yung kam naman taong win puti kaya kamanatan niya kaya kamelele may ban mau kaya kamanatan niya kaya kamelele may aban mawang kausan uti pa miya nandanay ni o bilban sa wasak kan kaya nila niya sa matatawag ko magod katirag tama niya mesodo utong tari kabem pura tay langsung magtay panganala ko sa nidro tiara tama niya mego sabong ag tay lang pagkak poyak sang kay below kaya sa tari kabem kumelel sabon mo makaway tatago ang kapuan lang kaya dyan na sa tupang puita ban puita at niya kinapol ang kakapol kanina Mr. Speaker, pati ang met on nan sabon matay session kan kapil sansal nan sa matay rule nakawait kailan kung kulukol wow on na permalili saramawan tatok
Ari tangan so me nan session amie semetormen katta kogi kubure Chinese word yang tatawag magteka sa lala. Kung apali wasaw into one muya sa matay speaker. Pwede mamal sa matay tatawag. Member ban Chinese word gige tungal lewe sa tubo ita ka patwata sang ses. Kaya mga bugtek kolokol sa quorum. Kanwot kay mek tuamen. Emen masel. Ang suot kay mek walman. Termay Mr. Speaker kira kasampal kay mek. Inan pagi kay koros ang kasampal kita. Ang kolokol sarama melele ono pagin tatak yume. Kita ipagap Pohnpei. Kahit yan sa palmatay, totoo pukat. Niya tayo uya panaramas. Kaya sa tuya ton totoo taon nun. Kaya uya panaramas. Ito wani man kapitulong ng kasan din government anane naramas, wasat. Kaya ang sukan magkaila pali anane naramas, at kailang kinapali ni kanina. Puro kawit pukat, pang kumiyala ko sanit. O niya kumiyala ko sanit. Akin kamagit cheten way. Cheten way mo paan magit. Ang kinapali mautan na naan. Ang kinapali tatawag mo paan suwa sa kilitan bayan way. Ariyan kanino. Ito nga privilege man Mr. Speaker o kalangan diri ito nga lang dyan sumao ay sa karmesik na ito nga patro ng samatay sa sinrangot katawala kupuro. Kalangan Senator Carr. Kalangan Sansal sa mga point of privilege. May ito point of privilege ang Senator Tekan. Dahil Sansal magtahid apalialar monotahid ban kumbala Sansal magtahid apalialar pil riyaw memiye o pil taap ke paisok payo kapandalarong lakap tayo bimitra pan pil kalenter tayo lang kumbal na pinansyo bituan Senator Simon na kawait tayo lang kumbal na pinansyo pamkubura
Wow, men patron, tayo ng sabalong, nan sabal matay uyak puro. Sansal, no muna tayo kumaltik, tayo kat pan, pel calendar, o ipan po na sa floor leader, gato. Kailangan ng program speaker ay tungal wow sa balong kakpat patota bang program katuat melel bil wong ki kato nulo ko makapasa sa sansalir. Speaker sang nikawit kan magcel sa pulman ginanan son matalong kamalay man kapung tiyo patuan niyo kamagutin. Kailang kakamal di sana ng yakuburun ranwat. O katsiyaw nan tatawag kam ti kasumpal kan o tatawag ti kan makasumpal nan way sa nikarabawat man pagkaryaman. Karyaman. Muna ipan po na sa kamagot na miya. Imen po na sa mga Honorable Chairman kan, Senator kan, mamiya pakayam. Kamuy Senator Carl. Kailangan man, Mr. Speaker, ay tungal, wow sa pal, bangko po nung bangko po kan. Tatawag yun, magkamiti kasausang mesang ranwad o kasawang lagap, ulak tuwa, waban po ito. O ipada kami di oluka kupur karos, tayo din member ko. So, kita malala matatawag yun, anana kaway din, Honorable Senator Carlos and Patian. Kailangan man, Mr. Speaker. Kailangan sansal pa kayo sa Chairman Carl sa bulmamay kulak tuwaw lakap o pamang uyawiyang Senator Coros, kahit Enter Committee and Finance. Senator Kan Coros makakyang patriyang Chairman ang patriyang kulak tuwaw sa bulmamay uyakpur sa karong. Chairman simna. Wow sa bal speaker we had man katamano members in education na niya pang loke walap na sabul matay uya ko pun panso del time up loke walap nan champa kailan ka kapali floor motion sang honorable Edward Kailangan Chairman simna pakayar ko sa bulmamay medium kulak ew halap moron siya wasin ranwan o Thursday kulak ew walap Thursday pamang uyawiyang member ka ng patriyang chairman. Dito pa kayo sa Chairman Tekan, Chairman Ned. Kailangan speaker. Muna ibang patroy men patron sa kita may tunggal sa karan wawan patray ang lapoy-poy kan met pianger kaya sa men patron sa karan sa wala mo makamitian roson mau trawekan vice chairman o trawekan Irailen kasik tarapoy kay ban nenepesang nan sa pulmar rail tunggal kokonakan o comment and uyawi sudah pansang lagi sagriau bongat masuk comment asaban finalizer naman ipakai rin Saan silang mga pakayar sa Chairman, pamang uyawiyang member kan Coros and Check, sa mga may tatak na Chairman kasilitaan. Masalar pakay sa Chairman kan, kamagutok dahil ang kumaldisan ang uyang puro sa palpan ng lakap, lokaisak. Paros mautong kamagutok, masa ni Pwuhng, masa ni So, kamagut paita, sa matay uyang puro rer, o kalangan ng Honorable Senator Coros.